welcome back po ulit sa aking YouTube channel. It's me, Lorna Hermosillia again. So, ayan nga guys, dahil nga nagdaan ng pandemic, ayan, so nag-lockdown po tayo. Lumaki po ang ating mga bewang, ang ating mga pata, lumaki. So, ayan, nagsitabaan po tayo, nagsilakihan po tayo dahil sa pandemic. Dahil hindi po tayo nakakalabas, hindi naman po tayo makapag-exercise. Pwede naman pala tayo makapag-exercise dito sa loob ng bahay. Pero yung talagang parang heavy exercise, makapag-jogging, makapag-walking man lang sa labas, so hindi pwede dahil bawal lumabas. So, mas maganda pa rin kasi sumusunod tayo sa safety protocols para sa ating kaligtasan, para walang mapahamak or di tayo makahawa sa iba, di ba? So, ayan. Dahil nga doon, nagsitabaan kami. Nagsitabaan tayo. Or nagsitabaan sila, katulad namin. Ayan. Tingnan mo po. Yung aking braso ay lumaki ng ganyan. Ayan. Samantala, medyo ang liit ko naman po noon. Hindi naman ako ganito kataba, di ba? So, naisip po namin ng aking sister na how to be fit challenge. So, kanya-kanyang strategy kung paano po namin mapapapayat ang aming mga sarili. At maganda din naman po ang maging healthy, di po ba? Dahil lalo na ngayon, iba na po ang panahon ngayon, kailangan mong maging healthy. So, yun. Pag medyo kasi tumaas ang ating mga timbang, ang dami nang nararamdaman. Medyo hingal, kinakapos ang hininga, di ba po? No. So, yan. Gusto po namin maging healthy. Para sa ating pamilya, para sa aming mga anak. So, let's start na, guys! Hello! Yan. Magsusukat po ako ng aking, ayan, yan. Yan. Yung beautiful body ko po na yan. Wow! Ang una ko pong susukatin is aking braso, aking baywang, aking balakang, at aking hita. Magsusukat po ako dahil yung ate ko, dinare ako na magpapayat daw kaming dalawa. Sino daw unang papayat sa aming dalawa. So ngayon, umpisahan na natin. Unahin natin tong braso na to. Unahin natin yan. Kukunin ko si mahiwagang panukat. Cheddar! Ayan. Parang mahirap magsukat ng ng solo na. Ayan. Ang aking braso is 13. Look, kita mo. Tapos, second is yung aking baywang. Yung aking waist. Ang aking waist na wasted. Charot. 38. Nasa letrang N pa lang yan. What? Sunod is aking baywang. Ay, aking balakang na pala. Balakang. Pangatlo, balakang. Ha? Kahit ganun sexy pa rin. Diba? 42. Nasa letrang G na. Next is ang aking mahiwagang hita. Yan. Pata. Diba? Sunda siya, nawala na. Yan. Ang aking mahiwagang hita. 22. Diba? 22. Siyempre, susulat natin, diba? Sulat natin. Ang aking braso is 13. Ang aking waist is 38. Balakang 42. Ang aking hita 22. Guys, may bumingo na. Charot. So, yun lang naman ang hinihingi ng aking ate. Kasi proof daw na para
kung sino ang unang papayat o sino ang hindi papayat. So, sa tingin ko naman, ako, parang, ewan, di ko alam. Sarap kaya kumain, di ba? Kain-kain is life, di ba? Food is life. So, ganun na. Kaya, abangan nyo na lang kung sino ang papayat talaga sa amin ng ate ko. Ha? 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 Bye-bye! Magsusukat po muna ako ng aking bewang, ng aking braso, together with the pata. Yan guys, tignan nyo. Doble-doble na po, di ba? So yan, nagsusukat tayo. Ganito po ako kataba ngayon. Ito, sa aking front, sa side view, back, sa kabilang side ulit. At ito nga, ang aking sara. So, una, meron din po ako. Ayan. Meron din po tape measure. Ayan. So, susukatin po natin ang aking bewang. So, ayan guys ha. Saksi kayo kung gaano ako kataba ngayon. So, yan. Dito po yung bewang natin, di ba po? So, oh my goodness. It's 35. 35 yan guys ha. Oh, walang daya. 35. 35. Tapos ang ating hips. Ayan. 36 po guys ha. Ayan kasi yan eh. 36. 35, 36. Ah, magkapantay lang. Ulitin ko nga. Grabe na. Bababa natin. Baka may dayo eh. Ayun nga guys. Kahit naman ibaba ko, 35 pa rin. Oh. O, ayan, inulit po natin ha. 36 po talaga yan. Ayan. I've got 36 hips. Wow! And I've got 35 waistline. Oh my God! Wow! So, ito din. Mukhang may hirapan din po ako dito sa ating braso. So, tulungan niyo ako guys. Braso natin ay 11. Ayan. So, 11. 11. So, 35 waistline, 36 ang ating hips, at saka 11 yung ating braso. Ang aking pata ay so, ayan po 21. Yung ating waistline, ulitin ko po, ay 35. Yung ating hips ay 36. At saka yung ating braso, yung ating arms ay 11. At saka yung ating pong pata, ang ating sa may hita po natin ay 21. So, ayan guys. So, samahan niyo po kami sa aming journey para sa road to sexy. May pag-asa pa po kaya guys, no? Titingnan lang po natin. Tatry lang po natin kung may pag-asa pa po kaming pumayat. Basta wag lang po natin kakalimutan na maging healthy pa rin po tayo. Ano? Tsaka, wag po masyadong over sa pagpapapayat yung totally. Pwede naman kakaririn, pero wag pababayaan ng sarili. At mahirap din po kasi ang magkasakit ngayon. Dahil sa kagustuhan mong pumayat, naging iba tuloy ang pagpapapayat mo. So, nagkaroon po ng side effects, no? So, kaya hinay-hinay lang, dahan-dahan lang po tayo. Hindi naman po kasi ito magic na pwedeng isang pikit lang ng mata mo ayan na kaagad, pumayat ka na agad, or meron na po kaagad resulta. So, hindi naman po yan ganun. Tapos, ayan, ang final day. So, abangan po natin. Shoutout po pala kay Aling Wea, si Magandang Wea. Oo nga, promise, ang ganda mo, Wea. Tapos yung anak mo pang si Kyle, poging-pogi ako dyan sa batang yan.
So, ayan, mag-iingat kayong dalawa. Mag-iingat kayo palagi. Miss na namin kayo. So, stay pretty and stay sexy. Abangan niyo po ang ating susunod na kabanata. Bye for now! Ingat po kayong lahat!